What's up guys? What's meron sa inyo? What's meron sa akin? My name is Emman and welcome back again to my channel. Araw na to guys, nakikita nyo naman yung background natin, Rouser 135. I-unbox lang natin yung nabili ko sa Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Gago! And gusto ko i-share sa inyo ng mga Rouser 135 user. Pero pwede rin to sa kahit anong motor. Unbox na natin. Ang plastic pala guys, ilalagay ko na lang sa description box below. Ano ko na to? Headlight para sa ating Rouser 135. Tadaan! Kita nyo ba? Ayan siya guys. Ang nakalagay dito guys, basahin ko na lang ha. Voltage niya is DC 9V, 36V. Tapos, ang color temp niya is 6000K. Power niya guys is 30 watts. Yun guys, nakalagay, save energy, more power. Ang brand niya is Sight Autolite. Ang nag-recommend sa akin nito guys, si Pops Edward Henry ang nag-recommend nito sa akin guys. And congrats sa'yo, Pops, isa ka ng tatay. Welcome to the club. And ayun guys, open natin. Wow, may gloves pa. Ano to? Free gloves. 2 peraso na siya guys. 2 pieces na siya. Yan, ang ganda guys. Wow, lupit. So, I think guys, pwede talaga to sa mga iba't ibang klase ng motor, no? And titignan natin kung paano ba natin to ikakabit. Ang ganda guys, mura lang to. Sobrang mura. Meron na rin siyang pan. Ang ma-share ko lang kasi Rouser 135 natin, wala siya talaga ang switch na ito. Saksakan na ito. So, bumili ako na ito. Ayan, headlight plug. Bumili ako para sakto talaga siya. Para makalas dito sa mount na to, i-twist mo siya pa left. Ayan, tapos tanggal na siya. Ngayon, ito ikakabit muna natin sa headlight. Kabit natin dito. Ayan, so nakakabit na siya. Then, iyan mo na yung lock nya. Plug and play lang naman, or kung may babaguhin ka, konti lang naman yung babaguhin mo, i-convert mo lang siya. Ayan, tornilyo mo lang ulit. Dapat mahigpit siya guys. Ito, stock lang to. Ito pa rin yung... So ito guys, stock lang to. Stock lang to, no? Ayan pa rin yun. I-convert ko lang dito. Ayan, masikip na siya. Tapos, ang pagkabit niya guys, dapat ito, nasa baba dapat. So pag pinasok mo siya dito, ayan, pag ganyan, ito yung lock nya. Mayroon yan, makikita nyo nakamount. Pasok nyo yung ganyan, tapos ikot nyo lang. Yan. Tapos tingnan nyo sa harapan kung nasa baba. Ayan siya guys, nasa baba. Ayan, kita nyo, sa baba siya. Pag-install naman na itong linya kung paano maikakabit guys, may guide naman siya. Ang technique ko dito is, ito yung pagkabit ko guys. So red, black, to black. Ayan. Ganyan ko siya kinakabit. Then, ikot mo lang. Hanggang magigpit siya. Ayan. Tibay na guys. Tapos, wala kayong electrical tape. Pero mas gusto ko tong yung sinusunog lang. Ito. Malinis tignan. Guys, kagandahan pagka ganito. Malinis tignan and di agad pasukin ng tubig. Sa electrical tape din naman, ganoon din naman siya guys. Di rin naman pasukin ng tubig. Gusto ko nga itong malinis tignan. So ito na guys, sasaksa ko na. Let's see kung gagana. On na po natin. Wow, lakas guys. Yung successful, no? So yun guys, gumana naman. Effective naman yung ginawa natin, no? Tapos, kung meron ganito, yung rubber, gupitin nyo na lang. Para kahit paano may rubber pa rin siya. Lagay mo lang yung rubber. Ito guys, umiikot yung pan nya. Ayan.
ito na guys, na gawa na natin. Nakabit ko na. Ayan. Nakakabit na po siya. So, hindi ko na po pinakita kung paano siya kinabit or tinanggal. Pero alam ko naman na iba't ibang motor tayo guys. Pero ito, Rouser 135. Pwede rin naman sa iba't ibang motor yung headlight na blinag natin ngayon. Yun na nga guys, i-testing na natin ngayon. Total, gabi na rin naman. Para makita nyo na yung gano'ng kalakas yung ilaw na to. Hindi, dalawa to. Dalawa to. Kahati ako dyan, di ko alam kung kukunin niya ba o hindi. Stock ko lang muna. Pero kung sakali man gusto nyo, comment down below, pwede natin siya pag-giveaway. Pero syempre may target tayo na subscriber bago natin siya pag-giveaway. Then ipunin lang natin. Maka 5k subscriber tayo, marami tayong papag-giveaways. Kung gusto mo rin pala yung video natin, yun naman ako lang like, share, and click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa next upload natin. Shoutout nga pala muna si Adoni, nagawa niya yung aking motor kanina. Pumunta ako ng TSK shop. And shoutout sa kay Bibi ko. Nakita ko siya kanina. Taga BT lang din pala siya. Ayan siya. Ayan. Bibi ko. Shoutout din sa Carlo Ari Rides, kay sa Timog Team dito sa Cavite. Shoutout sa Team B Vlogs Official. Kasama ko dati sa Caloocan, sa Paho. And sino pa ba yung pwede natin i-shoutout? Comment down na lang kayo kung gusto nyo ma-shoutout sa next video natin. Ay, shoutout nga pala kay Brad Marzanio TV. Salamat sa pag-invite mo sa akin sa iyong munting tanganan sa YouTube channel mo. Napaka overwhelming mga kaibigan mo dyan. And support the local YouTuber. Tama yung ginagawa mo, bro. So yun lang, kay Romanster din, shoutout sa'yo. And ano na natin, tingnan nyo na natin kung maganda yung bato ng ilaw. Maambon-ambon pa pero pwede na yan siguro. Let's go! Itetest na natin yung ilaw na kinabit natin na knob sight. Maghanap na ako ng madilim na area para makita nyo kung gaano kalakas yung ilaw niya guys. Hindi ko pa yun na-open para surprise. Wait lang. Papakita ko na sa inyo. Makikita nyo na kung gaano kalakas yung kinabit nating ilaw. So ito yung madilim na part sa aming lugar. Okay, tetesting na natin guys. Start muna natin yung low light. Wait. Nakakulan to. Yan guys, i-on ko na yung low light. Nakikita nyo. Ayan ang low nya guys. Yeah! Kita nyo yung low light. Pag pinatay ko yung low light, dilim. Low light pa lang yan guys. Ito yung high. Dang, grabe yung high guys. Low, high. Low light lang tayo at makakasilaw tayo. Kaya madilim ang daanan mo, solid na oh. Hindi mo na kailangan mag-fog light. Pero okay pa rin mag-fog light para may support ka pa rin sakaling mabasted yung ilaw mong headlight, diba guys? Lakas oh. Kitang kita ka na yan. Low, high, low. Ganda, knob sight. The lifespan of this ilaw guys, di ko pa masasabi kung gaano yung lifespan nitong ilaw na to ng knob sight. Pero which is mura naman siya guys eh. Kasi yung ibang ilaw, mga ibang LED light, umaabot ng 1,000 plus din siya pero isang peraso lang. Kasi nakagamit na rin ako ng ilaw na F2 light, F2 something ganyan, F2 Philips yun guys. Dalawang beses ako nasiraan nun. Favorite ko yung ilaw na yun eh. Una, white ang binili ko, tapos sabi ko gusto ko ng all weather. Sira din yung all weather niya. Tapos ito nga, nirecommend sa atin ni Pops Edward. Sabi niya maganda yan Pops. Sabi ko, sige, tatry ko. Ang thoughts ko dito guys sa product na to, sulit siya. Sulit. Kasi mura, pero quality. Dalawa na siya eh. Or hanap kayo ng kahati nyo para mas makatipid kayo. Pero okay rin dalawa para meron kayong stock. 10 out of 10. Napakadali niya yung install. Actually mas nahirapan pa nga ako ikabit yung headlight ko eh. Kaya natagalan din ako eh. Pero yun, so far so good. Okay na okay guys. So sa mga next video na rin guys, ituturo pa ako sa inyo sa mga next content natin. Maraming salamat ulit sa panonood guys. Yun lang. At yun lang. Peace.